ang sementeryo na nasa kalagitnaan ng dalawang kalye na matatagpuan sa Bacolod City. Nasa gitna ito ng Lopez Haina Street at nasa intersection ng Burgos Street. Ito ang sementeryo ng pamilya Luzuriaga, isang prominenteng pamilya sa Bacolod City. Para sa mga taga Bacolod, isa na itong normal na bagay na dinadaanan lang sa pang-araw-araw. Pero agaw atensyon sa mga baguhan at turista ang kinalalagyan ng sementeryo. Pero alam niyo bang gagawin na ito bilang isang heritage o tourism site? Dati na itong kinilala ng Ripley's Believe It or Not at Guinness World Book of Records na ang nag-iisang sementeryo sa mundo na nasa gitna ng dalawang kalye. That is the only cemetery nga ara sa tunga sandalan sa bilog nga kalibutan. And to support that statement ng Balcoara na siya sa Guinness World of Record and sa Ripley's Believe It or Not nga may ara sang cemetery sa tunga sandalan. So muna naging unique siya, naging popular siya, kaya siya lang the only Yes. cemetery in the middle of the road. Pero di kalaunan, may mga lubas na rin na sementeryo sa ibang mga lugar na nasa gitna rin ng kalye. Noon, bahagi pa ito ng Bacolod Public Cemetery, pero hiniling ng lokal na pamahalaan ng Bacolod sa pamilya Luzuriaga na gawing kalye ang bahagi ng kanilang propiedad, kaya't nahiwalay ito. Kay sang una bilog na daas ta ang Bacolod Public Cemetery, part na siya sang asta na da sa iya Kagamboa ang corner na da. Corner to spare. Yes, so part na da siya. So the family Luzuriaga owns the said cemetery. So nag-ayo ang city government at that time nga mangayo sila access road. So hindi man sila gusto nga gubon ang ilang family cemetery. So ginhatag nila ang kilid sang cemetery. Nag-file ng resolution ang konsihal na gawin itong isang heritage site. Ibig sabihin, pupondohan ng national government ang pag-preserve at pagpapaayos nito at bubuksan ito sa publiko bilang isang tourism site. Bagay na din kasing tingnan ang mga puno ng kalachuchi na nakahilera sa tabi ng mga puntod. Isa lamang ito sa mga puntod na naging tourist attraction sa Negros. Sa Barangay Katilingban sa Talisay City, sikat na tourist destination ang isang mass grave ng mga Japanese soldiers. Tinatawag nila itong Hill 3155. Mahigit sa 6,000 na mga sundalong Hapon umano ang namatay dito noong kasagsagan ng World War II. May mga foxholes pa sa mismong hill kung saan nagtatago dati ang mga sundalo. Bilang paggunita sa mga namatay na mga sundalo, nagpagawa ang barangay ng Giant Cross sa tuktok ng hill.
Halos kasi 70% din ng mga residente sa barangay mga Katoliko. Ayon kay punong barangay Jude Abellana, ipinatayo ang cross bilang pagbigay respeto na rin sa mga sundalong namatay. Almost 6,000 plus na dasang during World War II lang. Nagkalamatay ang mga diragid nga sa side sang cross nga nakalamatay ang hapon. Pinakabilog? According sa history, almost 6,000. Ka mga soldado Na nga hapon. soldado kahapon. Para na sa historical gid sa world. Buti lingon, mass grave na dakap. Yes, yes. Muna yung utama na cross. Yes. Yes. Historic, hindi sa... History. Gawa sa mga bato ang cross na unti-unting binuo. Ngayon, isa na itong tourist destination. Mga bikers, riders ang umaakyat dito. Pagdating kasi sa tuktok kung saan ang cross, kitang-kita pa ang coastal areas ng Bacolod City. At sa mga ayaw mapagod pero gustong maabot ang Giant Cross, meron ng ATV ride papunta dito. Pwede mong i-enjoy ang thrill at adventure papunta sa tuktok ng hill sa pamamagitan ng El Monte ATV Adventure. Mga libingan, mga puntod pero naging parte na ng kasaysayan ng Negros kaya't naging mga tourist destinations ang mga ito. Sama-sama pa rin tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo at ito ang Tripping ni Roming.